pagtuturo ng Biblia at ang inyong kaibigan at kapatid kay Kristo, Brother Edgar Corpus, mula sa bayan ng Sulsuna, Ilocos Norte. Kami po ay bumabati sa inyo ng isang maganda at mapagpalang hapon ngayong araw naman po ng Linggo. Ang programang Ang Turo ng Biblia ay sumasa inyo sa pamamagitan ng ating radio station, RPN DCRL, Radyo Ronda Batak, sa pamamahala po ng ating station manager na si Mr. Rod Sadian. Makasasama natin sa hapon na ito sa technical control, si Engineer Mark Angelo Asuncion. Inaanyayahan po namin kayo na samahan nyo naman po kami sa programang ito sa loob ng 30 minutos para po tayo ay patuloy na mag-aral ng mga banal na salita ng Diyos. Ang programang Ang Turo ng Biblia ay binabahagi sa inyo ng buong Church of Christ New Testament o ang Iglesia ni Cristo sa Bagong Tipan. Ang iglesyang ito ay makikilala ninyo sa pamamagitan ng paggamit ng isang tinapay na walang levadura, isang kupa at katas ng ubas sa pagganap ng komunyon bilang pag-alaala sa kamatayan ng ating Panginoong Hesukristo. Tuwing araw ng Linggo, mga mahal na kapatid at kaibigan. At ang iglesyang ito ay itinuturo sa inyo ng Panginoong Hesukristo ay Diyos, mga mahal na kapatid. Ang gagamitin nating lengguwahe sa araw na ito ay gagamitin natin ng ating pambansang wika, ang wikang Pilipino, para po maintindihan ng lahat ng ating mga listeners and viewers, kasi po marami tayong sumusubaybay sa programa natin. Sa lahat ng dako ng ating bansa, may mga hindi po nakakaintindi ng Ilocano. Ganon din po, may mga listeners and viewers po tayo sa iba't ibang mga bansa sa pamamagitan po ng ating social media, ating Facebook Live at Facebook Live ng ating istasyon. Gawin din po ang YouTube channel ng ating istasyon. Mapapanood nyo po ang programa natin, Ang Turo ng Biblia. I-search nyo lamang po ang YouTube channel ng ating radio station, RPN DCRL, Radyo Ronda Batak. Gagamitin po natin ang lengguwaheng Tagalog, ang atin pong pambansang wika, para po ang lahat ay mabenepisyuhan sa mga aral na itinuturo natin sa ating programa. Happy viewing po sa ating mga kapatid na nanonood na po sa atin, si Brother Renato Garcia sa Badok, Ilocos Norte. Happy viewing, brother. Kay Sister Yuli Bravo sa Lapugan, Gataran, Cagayan. Happy viewing, sister. Kumusta kayong lahat dyan, mga kapatid? Kay Brother Dan Lexter, happy viewing, brother. At sa lahat po sa inyo na sumusubaybay po sa atin sa ating Facebook Live. I-like at i-share nyo po ang ating programa. At para marami po ang mabenepisyuhan sa mga ipinapangaral natin na mga banal na salita ng Diyos. Ang paksa po na pag-aaralan po natin sa hapong ito ay ang kalagayan ng tao sa buhay na ito at sa darating. Happy viewing kay Ma'am Melby Acedo. Siya po ay teacher ko po nung nag-aaral ako sa Manila. Happy viewing po, Ma'am Melby. God bless po. At sa aking asawa, si Mrs. Rowena Cabiles Corpus. Ang paksa po natin ay ang kalagayan ng tao sa buhay na ito at sa darating. Ito po ay ibabatay natin sa talinghaga na ipinangaral po ng ating Panginoong Hesukristo nung siya ay nandito pa sa lupa. Mababasa po natin ito sa Ebanghelyo ni Lucas sa Kabanata 16, talatang 19 hanggang 31. Ito po ay ang talinghaga ng mayamang lalaki at si Lazaro na isang pulubi. May mga tao na naniniwala
na pag namatay na, ay hanggang dun na lamang po ang lahat. Iyan po ang paniniwala ng ibang mga tao dito sa mundo, na nagtatapos na po ang lahat pag ang isang tao ay namatay na po. Pero ang talinghaga na ipinangaral ng ating Panginoon, ipinapakita na hindi po nagtatapos doon ang lahat pag namatay na po ang isang tao. Dahil pinapakita rito na meron pang kabilang buhay o meron pang patuloy na eksistensya ang isang tao pagkatapos niyang mamatay dito sa lupa. Mga mahal na kapatid at kaibigan, kung kaya't maraming nadadaya o nagkakamali ng paniniwala dahil po ito sa kakulangan ng kaalaman sa mga banal na kasulatan, tulad po ng mga Sadusyo na sinabi po ng Panginoong Jesucristo sa kanila na sila ay nalilinlang at nagkakamali dahil po hindi nila alam ang mga banal na kasulatan. Dahil ang mga Sadusyo, sila po ay grupo ng mga tao na hindi naniniwala na mayroong pagkabuhay na maguli. Hindi sila naniniwala na may resurrection. Pero ang itinuturo po sa Biblia, meron pong pagkabuhay na maguli ng mga patay. Kung kaya't ang aral na ito ay mahalaga, mahal naming mga kapatid at tagapakinig, dahil dito po natin malalaman ang katotohanan. Dahil ang katotohanan, ito po ang magpapalaya sa atin doon sa mga maling paniniwala at pananampalataya, tulad ng paniniwala ng ibang mga tao na pag namatay na, doon na po nagtatapos ang lahat. Ang katotohanan po ay ang salita ng Diyos. Juan, Kabanata 17, talatang 17. Pabanalin mo sila sa katotohanan, ang iyong salita, ang katotohanan. Kung kaya't ang pag-aaral po ng salita ng Diyos, ito po ang magpapalaya sa atin sa mga kamaliang pananampalataya o pinaniniwalaan, mga mahal na kapatid. Puntahan po natin ang talinghaga na itinuro ng ating Panginoong Jesucristo. Kung babasahin po natin ang buong kwento ng talinghagang ito, dito natin makikita ang kalagayan ng buhay ng tao. Dito natin makikita na may pagkakaiba at meron ding pagkakapareho o pagkakatulad ang kalagayan ng tao sa buhay na ito at sa hinaharap. Basahin po natin sa mga talatang 19 hanggang 21. Ganito po ang mababasa. Mayroong isang taong mayaman na nagsusuot ng kulay ube at pinong lino at nagpipista araw-araw sa maraming pagkain. At sa kanyang pintuan ay nakahandusay ang isang pulubi ng pangalay Lazaro na puno ng mga sugat, na naghahangad na makakain mula sa mga nahuhulog sa hapag ng mayaman, maging ang mga aso ay lumalapit at hinihimuran ang kanyang mga sugat. Dito makikita natin, mga mahal na kapatid, mga mahal na tagapakinig, na may pagkakaiba ang kalagayan ng dalawang pangunahing tauhan sa talinghagang ito. Ang isa ay isang mayaman at ang isa na si Lazaro ay isang mahirap, isang pulubi. Ganun po ang kalagayan ng tao dito sa kasalukuyang buhay. Meron sinasabi nating nabubuhay ng marangya, meron ding nabubuhay ng mahirap. Ang mayaman sa talinghagang ito mga kapatid, walang ibang mahalaga sa kanya kundi ang kanyang kayamanan. Ito ay namuhay ng may kasakiman. Walang mahalaga sa kanya kundi ang magsaya, kumain at uminom. Wala siyang pag-ibig sa Diyos at sa kanyang kapwa-tao. Ito ang kalagayan ng mayaman sa talinghagang ito. Naniniwala ako ng mayaman na ito ay siya rin yung mayaman sa
isa pang talinghaga na ipinangaral ng ating Panginoong Jesucristo sa sulat din ni Lucas sa Kabanata 12, mga talatang 16 hanggang 21. Ganito po ang ating mababasa. Nagsalaysay siya sa kanila ng isang talinghaga. Ang lupain ng taong mayaman ay namunga ng sagana. Inisip niya sa sarili, ano ang gagawin ko? Sapagkat wala akong mapaglalagyan sa aking mga ani. Sinabi niya, ito ang aking gagawin. Gigibayin ko ang aking mga kamalig at magtatayo ako ng mas malaki. At doon ko titipunin ang lahat ng aking mga butil at mga pag-aari. At sasabihin ko sa aking kaluluwa, kaluluwa, marami ka ng pag-aaring nakaimbak para sa maraming taon. Magpahinga ka, kumain ka, uminom ka, magsaya ka. Subalit sinabi sa kanya ng Diyos, hangal sa gabing ito ay kukunin ko ang iyong kaluluwa. At kanino kaya mapupunta ang mga bagay na ihanda mo? Gayon nga ang nagtitipon ng kayamanan para sa kanyang sarili, subalit hindi mayaman sa Diyos. Ito ang kalagayan ng mayaman sa natauhan sa talinghaga ng ating Panginoon. Walang malaga sa kanya kundi ang kayamanan dito sa mundong ito. Wala siyang pag-ibig sa Diyos, wala rin siyang pag-ibig sa kapwa-tao dahil hindi man lang niya nagawa na bigyan yung pulubi na si Lazaro ng kanyang mga pagkain na sagana sa kanyang mesa. Ang hinahanap po ng Diyos, ang utos po ng Diyos, ng ating Panginoong Jesucristo, ay atin pong ibigin ang Diyos ng higit sa lahat. At gayon din po ang ating kapwa-tao. Mababasa po ito sa sulat sa Ebanghelyo ni Matthew sa Kabanata 22, talatang 37 hanggang 40. At sinabi niya sa kanya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at ang unang utos. Yung mayaman po, wala siyang, hindi niya pinapahalagan ang buhay niya na spiritual. Ang mahalaga lamang sa kanya ay ang physical na buhay. Itong buhay na kasalukuyan, mga kapatid. Hindi niya alam ang Diyos, wala siyang pag-ibig sa Diyos. At ituloy po natin sa mga talatang 39. At ang pangalawa ay katulad nito, ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito, nakasalig ang buong kautusan at ang mga propeta. Ito po ang dalawang kautusan ng Diyos. Ang ibigin po natin ang Diyos sa ating buhay ng higit sa lahat. At gawin din po, ibigin po natin ang ating kapwa-tao. Yung isang tauhan naman po na si Lazaro, na isang pulubi. Yung mayaman po na tauhan, inilalarawan po nito yung mga taong malayo sa Diyos, nahiwalay sa Diyos. At ito po yung mga taong napahamak. Si Lazaro, siya naman po ang naglalarawan sa mga alagad ng Diyos o mga anak ng Diyos. Bakit po natin nasabi na si Lazaro ay ang naglalarawan sa mga alagad ng Diyos? Dahil po si Lazaro ay nagdaan ng kahirapan habang siya ay nabubuhay dito sa lupa. Ang sabi po sa aklat ng mga gawa, sa Kabanata 14, doon po sa talatang 22, ganito po ang ating mababasa, na pinapalakas ang mga kaluluwa ng mga alagad at pinapatatag ang loob nila na manatili pa sa pananampalataya at sinasabi na sa pamamagitan ng maraming kapighatian ay kailangang pumasok tayo sa kaharian ng Diyos. Ang taong nagnanais na mamuhay ng banal, ang taong nagnanais na pumasok sa kaharian ng Diyos, hindi po ipinangako ng Diyos ang saganang pamumuhay. Hindi po ipinangako ng Diyos ang kaaliwang pamumuhay sa mundong ito, mga kapatid. Bagkus sinabi na ang mga ito ay dadaan sa pagkahirapan o sa kapighatian, tulad ng dinaranas ni Lazaro, mga kapatid. Kung kaya't
Ang gusto ng Diyos, ang kanyang mga alagad, ang mga Kristiyano, sila ay mamuhay ng banal. Ito ay mababasa natin sa sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo. Sa unang Timoteo, kabanata 6, doon po sa talatang 6 hanggang 10. Ganito po ang ating mababasa. Subalit ang kabanalan na may kasiyahan ay malaking pakinabang, sapagkat wala tayong dinalang anuman sa sanlibutan, at wala rin naman tayong may lalabas na anuman. Ngunit kung tayo may pagkain at damit, masiyahan na tayo sa mga ito. Ngunit ang mga nagnanais yumaman ay nahuhulog sa tukso, at nabibitag sa maraming hangal at nakapipinsalang pagnanasa, na siyang naglulubog sa mga tao sa pagkawasak at kapahamakan. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan, na ang ilang nagnasa dito ay napalayo sa pananampalataya at tinusok ang kanilang mga sarili ng maraming kalungkutan. Makikita natin, mga mahal na kapatid, na ang gusto ng Panginoon sa kanyang mga alagad, sa mga Kristiyano, ay mamuhay ng banal. At meron na po tayong yung sinasabi rito na tayo po ay masiyahan na kung meron tayong pagkain araw-araw. Hindi po gusto ng Panginoon na nakapokus tayo sa mga material na bagay dito sa mundo. Gusto ng Panginoon na siya po ang ating unahin sa lahat ng bagay. At ipinangako naman po ng Panginoon ng ating mga kailangan sa buhay na kasalukuyan ay hindi niya po tayo pababayaan. Ito po ay mababasa sa sulat ni Matthew sa kabanata 6, doon po sa talatang 33. Sinasabi rito ang ganito, mga mahal na kapatid. Ngunit hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Ito po ang ipinangako ng Panginoon sa atin, na pag inuna natin ang Panginoon sa ating buhay, ang Panginoong Diyos, hindi niya po tayo pababayaan sa ating mga kailangan dito sa mundo. Huwag pong yung mga material na bagay, huwag po yun ang ating prioridad. Dahil pag yun po ang ating prioridad, yun po nagiging masama po, napupunta po sa masama ang ating buhay. Tulad po ng nabasa natin sa kasulatan na ang pagmamahal sa salapi ay siyang ugat ng lahat ng kasamaan. Kung kaya't, mga mahal na kapatid, ituloy natin na basahin yung talinghaga doon po sa mga talatang 20 hanggang 25. At nangyari namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa kandungan ni Abraham. Namatay din naman ang mayaman at inilibing. At mula sa Hades sa kanyang pinagdurusahan ay tumingala siya at nakita sa malayo si Abraham at Lazaro sa kanyang kandungan. Siya ay sumigaw at sinabi, Amang Abraham, maawa ka sa akin at suguin mo si Lazaro upang itubog niya sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila sapagkat naghihirap ako sa apoy na ito. Subalit sinabi ni Abraham, Anak, alalahanin mo, na sa iyong buhay ay tinanggap mo ang iyong mabubuting bagay at si Lazaro naman ay ang masasamang bagay. Subalit ngayon ay naaliw siya rito at ikaw ay nagdurusa. Dito natin makikita, mga mahal na kapatid, na hindi po nagtatapos ang lahat sa kamatayan ng isang tao. Makikita po natin yung kinantungan ng 2 tao na ito. Una po, sila ay pareho na namatay. Ito po ang pagkakatulad ng lahat ng mga tao dito sa mundo, na ang kamatayan, ito po ay itinakda po sa lahat ng tao. Mababasa po natin sa aklat ng Hebreo sa kabanata siyam, talatang 27. At yamang itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, at pagkatapos nito ay ang paghukom. Itinakda po ang kamatayan ng lahat ng tao. Wala pong makakaligtas sa kamatayan, mga mahal na kapatid. Anuman ang ating estado sa buhay, tayo man po ay mayaman o mahirap,
tayo man po ay makapangyarihan na tao o mahina, tayo man po ay famous, kilala, o mababa na tao, mabuti o masama, lahat po itinakda ang kamatayan. Yan po ang nakatakda sa tao. Itinakda po ng Diyos na may kapal sa atin. At sabi din sa sulat ni Apostol Santiago, sa Santiago sa Kabanata 4, doon po sa talatang 14, ganito po ang ating mababasa sa kasulatan na ito. Santiago, James chapter 4, verse 14. Gayunman ay hindi ninyo nalalaman kung ano ang magaganap bukas. Ano ba ang inyong buhay? Kayo nga'y isang singaw na sa sandaling panahon ay lumilitaw at pagkatapos ay naglalaho. Ganun po ang kalagayan ng tao, mga mahal na kapatid. Wala po tayong kasiguraduhan kung ano ang mangyayari sa ating kinabukasan. Hindi po natin alam kung tayo ay malusog pa, na ngayon ay tayo ay malusog. Kung hindi po natin alam bukas kung tayo ay buhay pa, na tayo ay buhay na buhay. Gayon po ang sinasabi sa banal na kasulatan. Dahil ang buhay ng isang tao, inihalin tulad ni Apostol Santiago na parang isang singaw na sa sandaling panahon ay lumilitaw, pagkatapos ay naglalaho. Ganyan kaikli ang buhay natin dito sa lupa, mga mahal na kapatid. Kahit hindi po natin pwedeng magmataas sa Panginoong Diyos na lumikha sa atin, sapagkat siya ang may hawak ng ating buhay. Anumang oras na gustuhin ng Diyos na kunin niya sa atin ang ating buhay, ay walang magagawa ang tao. Sa Ecclesiastes Kabanata 8, sa talatang 8, ganito po ang ating mababasa. Walang taong may kapangyarihang pumigil ng espiritu ni kapangyarihan sa araw ng kamatayan. Ito po yung sinasabing kamatayan ng tao, na walang kapangyarihan ng tao na tumigil sa kanyang kamatayan, nasa kapangyarihan po ng Diyos, mga mahal na kapatid. Dahil ang araw ng kamatayan, yung kamatayan na sinasabi rito ay ang physical na kamatayan, yung kamatayan natin dito sa lupa. Ito yung sinasabi sa sulat din ni Apostol Santiago sa Kabanata 2, talatang 26. Sapagkat kung paanong ang katawan na walang espiritu ay patay, gayon din ang pananampalataya na walang magawa ay patay. Pag namatay ang isang tao, mga mahal na kapatid, ang ating espiritu ay kaluluwa, ay humihiwalay na sa ating katawan. Yun po ang pisikal na kamatayan, dahil ang namamatay po ay ang ating katawan. Ang ating kaluluwa, saan mapupunta, mga mahal na kapatid? Doon sa Ecclesiastes, Kabanata 12, doon po sa talatang 7, ganito po ang ating mababasa. At ang alabok ay bumalik sa lupa na gaya ng una, at ang espiritu ay bumalik sa Diyos na nagbigay sa kanya. Ang katawan po natin na galing sa alabok, galing sa lupa, ito ay babalik po sa lupa o sa alabok. At ang ating espiritu o kaluluwa, ito po ay babalik sa Diyos na nagbigay po sa atin ng buhay. At ang mapupuntahan ng ating kaluluwa sa ating talinghaga, madadala po sa Hades. Dadalhin po tayo ng mga anghel sa Hades, yung ating kaluluwa. At dito makikita natin ng kaluluwa ng mayaman at ni Lazaro ay parehong napunta sa Hades. At doon sa Hades, dito po makita natin na may dalawang bahagi o dalawang parte. Yung napuntahan ng kaluluwa ng mayaman ay doon po sa dako ng pagdurusahan. At yung kaluluwa naman ni Lazaro, napunta naman po sa kandungan ni Abraham, doon po sa dako ng kaliwan o kapahingahan.
Dito makikita natin na magkaiba na yung kalagayan ni na Lazaro at ng mayaman. Kung yung mayaman, nung nabubuhay pa siya dito sa lupa, siya ay nabubuhay ng kaaliwan, nabubuhay ng kasiyahan. Nung siya ay namatay at napunta sa Hades, siya naman po ngayon ang nabubuhay o naghihirap, nasa pagdurusa. Samantalang si Lazaro, na nung siya ay nabubuhay dito sa lupa, na siya ay naghihirap at nagdurusa, yung kanyang kaluluwa nung siya ay namatay, napunta naman po sa dako ng kaaliwan o kapahingahan. Kung kaya't makikita natin na pag namatay ang isang tao, hindi po nagtatapos po doon ang lahat. Ang ating kaluluwa ay patuloy na buhay. Yung kaluluwa ng mayaman napunta po sa dako ng pagdurusahan. At si Lazaro ay napunta naman po sa kaaliwan, mga mahal na kapatid. Dito makikita natin na ang pag napunta na po tayo sa kabilang buhay, wala na po tayong magagawa. Sapagkat kung babasahin po natin ang talinghaga, ituloy po natin, bukod dito may isang malaking banging inilagay sa pagitan natin, upang ang mga nagnanais tumawid dito patungo sa inyo ay hindi maaari na wala ring makatawid mula riyan patungo sa amin. At sinabi niya, kung gayo'y pinapakusap ko sa iyo, Ama, na isugo mo siya sa bahay ng aking ama, sapagkat ako'y may 5 kapatid, upang magpatutuo sa kanila nang hindi rin sila mapunta sa dakong ito ng pagdurusa. Subalit sinabi ni Abraham na sa kanila si Moises at mga propeta, hayaan mo silang makinig sa kanila. Sinabi niya, hindi amang Abraham. Subalit kung ang isang mula sa mga patay ay pumunta sa kanila, sila ay magsisisi. At sinabi niya sa kanya, kung hindi nila pinapakinggan si Moises at ang mga propeta, hindi rin sila maikayat kahit may isang bumangon sa mga patay. Makikita natin ang katotohanan, mga mahal na kapatid, ng isang kaluluwa na napunta sa dakong pagdurusahan, yung kaluluwang napahamak dahil hindi niya pinalagaan ang buhay na pagkabanal nung siya ay nabubuhay sa lupa, ay wala ng tsansa na maaari pang maligtas. Wala nang magagawa ang mga dasal na katulad ng mga ginagawa ng mga tao na ipinapanalangin ang mga kaluluwang humiwalay na sa buhay na ito. Wala nang magagawa sapagkat ang tao ay matulan ayon sa kanyang mga gawa. Sa sulat ni Apostol Pablo sa 2 Korinto, sa Kabanata 5, sa talatang 10, ganito po ang ating mababasa. 2 Corinthians chapter 5, verse 10. Sapagkat tayong lahat ay kailangang humarap sa hukuman ni Kristo upang bawat isa ay tumanggap ng kabayaran sa mga bagay na ginawa niya sa pamamagitan ng katawan, maging mabuti o masama. Kung ano ang ating ginawa nung tayo ay nabubuhay pa sa katawan dito sa lupa, yun po ang doon po tayo hatulan ng ating Panginoong Kristo. Kung tayo po ay walang mahalaga sa atin, kundi ang ating kasalukuyang buhay, hindi natin pinalagaan ang ating spiritual na buhay, hindi tayo nagsilbi sa Diyos, hindi natin kinilala ang Diyos, ang ating kaluluwa ay mapupunta po sa pagdurusa na walang hanggan. Pero kung tayo ay sumunod sa kautusan ng Diyos, tumalima sa ebanghelyo ng ating Panginoong Kristo, ang ating pong kaluluwa ay mapupunta po sa dako ng kaaliwan, doon po sa ipinangakong buhay na walang hanggan ng ating Panginoong Diyos, doon po sa kanyang kaharian sa langit. Kung kaya't, mga mahal na kapatid, habang tayo ay may meron pang pagkakataon, sana po ay bigyan po nating halaga ang mga salita ng Diyos, pag-aralan po natin,
Dahil sa mga salita ng Diyos, nandun po ang kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Nandun po ang buhay na walang hanggan na ipinangako po sa atin ng Panginoong Diyos. Wala lang po tayong oras at akin pong inanyayaan ang lahat na sana po ay patuloy kayong sumubaybay sa ating programa sa susunod na naman pong linggo. Sana po ay magsama-sama na naman po tayo sa ating programang ito. Ako po ay nag-iwan ng isang magandang hapon sa ating lahat. God bless po sa ating lahat.